Magandang araw po sa inyong lahat and welcome to my channel, The Late Grower. Now, panahon na po ng tag-ulan at sa pagpapalit ng panahon mula tag-araw hanggang sa ngayon tag-ulan, nagpapalit din po ang klase ng mga parasite or peste sa ating mga halaman. At isa na po rito, ngayong tag-ulan, ang paglabas ng mga aphids. At ito po ang topic natin ngayon, yung mga aphids sa ating halaman na ang paborito, unang-una ay ang ating mga pepper plants, yung mga sili natin, kamatis, talong. Okay, ano po ba itsura ng aphids? Ito po siya, kung nakikita nyo dito sa camera, yung mga light yellow na nakikita nyo sa dahon, yan po ang aphids. Okay, ayan pa po sa bandang gitna. Yan, nagkukumpulan po sila. At ang aphids po ay isang mapamuksang klase ng parasite sa ating mga halaman. Kinakain niya yung katas ng dahon at hanggang sa dahon ay manilaw, bandang huli magbabrown. May mga diseases pa siyang itinatransmit. So, pag napansin yung batik-batik ang dahon na may kulay brown, isa na rin po yung dahilan ng pamumuksa ng aphids. At kalaunan, pagka po medyo bata pa ang halaman, ay kayang-kaya niyang patayin. So, yan po ang itsura ng aphids. Now, paano natin malalaman na may aphids yung ating halaman? Ang unang-unang senyales po na binabantayan ko ay ang pagkakaroon ng langgam sa aking halaman. So, sa mga sili in particular. Okay, so pag may nakita po kayong mga langgam, whether itim or pula ang langgam na yan, tingnan nyo na yung mga ilalim ng dahon dahil most probably baka meron ng aphids yan. Ito po ang example, ano? Ito po ilalim ng dahon. Ayan, kung makikita nyo, merong aphids at meron ding langgam. Okay, ano ba ang ginagawa ng langgam? Ang langgam po, hindi nila kinakain yung aphids. Actually, binabantayan nila, pina-farm nila yung aphids. Kasi yung aphids, merong nilalabas na nectar. At yung nectar na yon ay nilalabas nila sa kanilang puwet ay gustong-gusto ng mga langgam kasi po yun ay matamis para sa kanila. So, imbis na patayin nila ang aphids, ipina-farm nila ito. So, hindi lang tayo ang farmer, pati yung mga langgam, farmer din sila. So, pinoprotektahan nila yan laban sa mga ibang parasites na pwedeng kumain sa aphids at hinihintay lang nila yung nectar na makukuha nila. So, yun po ang unang-unang senyales na merong aphids. Pag may nakita kayong mga langgam na gumagapang sa inyong halaman, ayan po, sa katawan may gumagapang ng mga langgam. So, ito po, medyo tinamaan ng aphids ang aking pepper. Ito po ay bell pepper plant. Actually, namumunga na siya ngayon. At may mga bulaklak din. Ang kinakapita po ng aphids, hindi lang yung ilalim ng dahon. Actually, pati po yung mga murang sanga, kinakapitan din niya. Hanggang sa bulaklak. Ewan ko lang po kung makikita nyo, pati bulaklak meron langgam. Kasi po may aphids din doon sa bulaklak nitong pepper plant na ito. Okay. Ito pa po. Ayan. Against the light lang tayo, kaya baka hindi makita ng maayos. Ayan po. Ngayon, paano natin pupuksain ang aphids? Actually, there are several ways, natural ways to control the onslaught of aphids in your plants. No? Isa na po dito, yung pagputol sa dahon. Pareho nitong ginawa ko nito. So, pwedeng putulin lang yung dahon, tapos po ay lamukusin, pigain, patayin nyo. So, pag pinutol nyo yung dahon, siguruhin nyo ng patay din yung aphids, nilamukos nyo. Actually, soft-bodied po yan. So, madali silang patayin. So, pwede rin ganito lang ang gawin ninyo. Okay? And then, pwede rin putulin, sunugin, or itapon sa malayo ang dahon na puputulin. Ngayon, kung bata pa yung halaman, hindi pa marami ang kanyang dahon, isa pong natural na paraan din ay pag-spray ng tubig sa halaman. Dapat lang po medyo malakas yung spray ninyo at i-sprayan yung ilalim ng dahon ng inyong halaman. Kagaya po dito makikita nyo dito, meron akong sprayer.
Ganyan po. So, titingnan natin dito. Ayan, nawala na yung karamihan sa aphids na nakabantay kayo na. O dumi natira pa rin ito. Ayan, gagawin lang po yan every other day or every day kung kinakailangan. I-sprayan lang po ang ilalim ng dahon ng inyong halaman. Okay? Kagaya po ng inyong nakikita ngayon. At karamihan po ng aphids nito ay mawawala na. Ngayon, pwede nyo sabihin, nalaglag lang yung aphids, babalik din yan. Actually, napakabagal naman po nilang kumilos. So, karamihan po doon hindi na makakabalik. At ito po yung natural way. Isa lang sa natural way na pwedeng gawin. So, pagkatapos mong mag-spray, after siguro 2 days, titingnan mo uli kung meron na namang bagong batch ng aphids sa iyong halaman. At kung meron pa rin, pwede mo subukan yung pangatlo. So yung una, sabi ko nga, pagtanggal ng dahon, pagtapon, pwede sunugin na. And then pangalawa, yung pag-spray ng tubig sa lalim ng dahon. Yung pangatlo naman, isa pa rin pong organic, natural, yung paghahalo ng dishwashing liquid sa iyong sprayer. So halimbawa po, 1 litrong tubig, hinahaluan ko ng 1 kutsarita lang na dishwashing liquid. At yun ini-spray ko sa ilalim ng dahon ng halaman. Yun po ginagawa lang sa gabi. Ano po, kasi pagka sa araw nyo ginawa, yung agent nung yung chemical nung dishwashing liquid na yun, baka makasira sa dahon ng inyong halaman pagka naarawan siya. So dapat po ito ginagawa sa gabi. Siguro mga alas 8 ng gabi, ganyan. O kaya, very early in the morning, 4 o'clock in the morning, ganun po. Pero mas maganda po kung sa gabi nyo gagawin. So yun yung pangatlong natural na pwede nyong gawin. Yung iba may ginagamit neem oil, hinahalo pa nila. But in my case, pwede pong haluan ko lang siya ng cooking oil na ordinary natin. So 1 kutsarita rin lang. Okay, so yun yung pangatlo. Ngayon, kung hindi pa rin kaya ng natural method, ng organic methods, pwede kayong gumamit ng chemical, yung pong andyan ang malatayon, andyan ang 7. But in this case po, since namumulaklak na ang aking pepper, ang aking bell pepper plant, natural ways muna ang i-adapt ko. So ito pong isa, jalapeno ito, namumunga na rin siya. Ang problema, tinamaan siya, so aalagaan ko siya ngayon ng dilig. Siguro everyday babantayan ko siya. Okay? This is another jalapeno plant. May bunga na rin siya, so inaalagaan ko rin. Okay, so this is it for this particular video. Kung meron po kayong idea, natural ways po in particular na pwede puksain yung ating mga parasites sa halaman, please share by commenting. And also, if you find the video useful, pwede rin po kayong mag-subscribe. Libre lang naman po yun. Like and subscribe po. So maraming salamat sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!